continue with our special coverage of Desisyon ng Bayan 2019. I'm Alma Angeles. And I'm Don Orozco. Hello, Don. Welcome Hi. to the show. And alam mo, Alma, Yes. at this point in time, it's the most unholy hour dito yan sa ating bansa, But it's completely different today simply because it's election day. Yes. Medyo hype ang mga tao. Yes. On the contrary, on the other side of the world, natutulog na sila, di ba? Because right now, at this time, it is around 10:30 ng gabi sa West Coast. Yan yung California, okay. Arizona side, di ba? Pagkatapos paakyat yan, mountain time, yes. Another 1 hour, so 11:30. Midwest, dyan yung Chicago area, Indiana, ay 12:30. Yes. And then East Coast. Oo. So, 1:30 hahabulin natin sila ngayon. Kaya yan ang ating sitwasyon, di ba? So, again, we'll try. Iba pa rin yung oras ng Europe. Oo, that's true. But we're telling you that simply because, ganyang kalawak ang coverage ng ating Desisyon ng Bayan 2019. As a matter of fact, we have correspondents from all over the world. That's true. And they're also covering their own overseas Filipino voting over there. And if we are lucky enough today, we will be able to be joined by, several personalities from the US for a short interview. Again, we just wanted to get their feedback on how things are going on dito sa ating ginagawang election, midterm elections na 2019. Of course, and how they perceive the Philippine elections. And by the way, syempre, hindi mawawala yung opinion ng mga business sector. That's true. So lahat po yan, ay ihahatid namin sa inyo dito sa aming patuloy na pagbabalita tungkol dito sa midterm elections. All right. So before we go abroad, Don, patuloy ang ating patuloy ang pagdating ng mga boboto sa midterm elections 2019. Sa bayan muna tayo ng Bulacan, Don, May report dyan si Den Mauricio Clasio. Den? Hello po. Hello po. Patuloy pa pagdating ng mga botante sa mga presinto na pagdarausan ng botohan dito sa Bulacan. Nakasalubong namin si Aling Tasing at kasama niya ang kanyang mga anak na tinutulak ang kanyang wheelchair. Ayon kay Aling Tasing, siya ay 84 years old na at kahit na naka-wheelchair ay nais pa rin niyang gawin ang karapatan niyang bumoto. Samantala, ang araw ng Lunes ay tiyangge sa bayan ng Bulacan. Maraming nagtitinda ay mga dayo na mula sa ibang bayan ng lalawigan. Ang ilan sa ating nakapanayam ay inuna muna nila ang makapaghanap buhay. Ayon sa kanila ay mamayang hapon, pagkatapos magtinda sila boboto. Total ay hanggang alas 6 pa naman ng gabi pwedeng bumoto. Gayon din sa aming paglilibot sa mga pinagdarausan ng botohan, ay payapa naman ang sitwasyon. Naroon ang mga pulis na nagsisilbing security. Higit sa lahat, wala naman tayong napansing mga nag-aabot ng mga leaflets sa mga dumarating na mga botante. Mula sa Bulacan, Den Mauricio Clasio para sa Desisyon ng Bayan 2019. Alright, Den? Opo. Ayan, Den. Kumusta naman ang sitwasyon ngayon dyan? Peaceful ba? Kumusta naman ating mga kababayan dyan? Ngayon po ay payapa naman ang lahat ng napuntahan naming mga presinto at kasalukuyang kokonti ang mga bumabot sa mga oras nito dahil nga sa alanganing oras nasa kainitan, alas 12 kasi ng pasado. Pero mamaya po, may kasama nga po kaming nakita ngayon na papunta na sila sa presinto para sila ay makaboto. Yung mga senior citizens natin, paano naman silang naaalagaan dyan? Meron po silang special lane na nakabukod sila, pasap dumating sila yung papapasukin sa mga presinto. Tapos, alam naman po yun ng mga residente. So may mga umaalalay sa kanila, ano? Meron po. Na pong si Alex Tasing na ay nakasal sa wheelchair at kasama niya yung mga anak niya. Alright. Maraming salamat sa iyo din at mag-iingat po kayo. Salamat.
Ayan, mapayapa naman dyan sa Bulacan. Kaya tinanong ko yung mga senior citizens kasi meron kasi mga ibang voting stations na minsan nagtatanong sila, paano kami aakyat? Nasa 4th floor yung pangalan namin. Yun. So, may mga nakita ko na umakyat talaga sila. So, baka hindi rin sila, hindi alam na, kailangan asistahan yun. Ano yun? Senior citizen yun. Alam mo, lahat naman, sa lahat ng pagkakataon, merong issue pagdating sa eleksyon, That's diba? true, oo. Pero nagpapasalamat tayo sa COMELEC at sa mga non-government organizations that they continue to devise ways in order to help our kababayans, diba? That's true. Especially itong mga PWDs. Yes. At ginagawa nila ng paraan para maging accessible sa lahat. Again, they want everyone to really participate in the elections. So, we just tell them na pag kailangan nyo ng tulong, just go to the COMELEC persons over there so they can help you po. At ang hindi natin alam mo, napakasarap ngayon dahil sa Bulacan. I actually came from Bulacan this morning. Yan nga pala. Diba? Oo. Ang nakatutuwa, I think this is the first time na bumiyahe ako ng pagkabilis-bilis. Diba? Walang traffic. Walang traffic po ngayon, kaya buti na lang. masarap. Kaya pala ang aga mo kanina. Kaya pala. Oo, kaya nasamahan mo ako magtrabaho. Okay. Ayan. Okay, Don, meron pa yata tayong isang report. Alam mo, itong mga botante sa Tuguegarao City, Cagayan, dagsa pa rin sa mga polling precinct. Kunin natin ang detalye mula kay Charlene Doheno. Charlene? Maraming salamat po. Alas 6 ng umaga nang magbukas ang mga presinto sa Tuguegarao City. Sa unang bugso ay kakaunti pa lamang ang nakapila, subalit bandang alas 7 ng umaga ay dumagsa na ang maraming botante sa syudad sa kanilang presinto. Nagdulot naman ng kaunting tensyon sa ilang botante dahil sa agawan ng pila. Agad naman itong napayapa ng mga kapulisang nagbabantay. Ang marami sa mga botante ay hindi pa alam ang kanilang precinct number, kaya nagdulot din ito ng mabagal na pag-usad ng pila. May bukod na pila naman para sa mga senior citizen at PWD. May nasumpungan din na problema sa ibang PCOS machine. May lumabas na resibo na walang nakasulat na ibinoto at may pagkakataon na nagpe-paper jam dahil sa maling pagpasok ng balota. Naayos naman ito kaagad ng mga electoral board. Sa kasalukuyan ay payapa ang sitwasyon ng halalan dito sa Tuguegarao City. Ako si Charlene Doheno, nagbabantay, nag-uulat para sa Eagle News. Alright, maraming salamat sa iyo, Charlene. Alam mo, nakatutuwa tingnan kasi talagang ang napakarami sa ating mga kababayan talagang they are trying to do their best para makapag-exercise ng kanilang right. Sabi nga namin kasi alam mo, napakarami kasing mga panukala na sinasabi na di umano dapat daw ang eleksyon ay para lang sa mga taxpayers. Napakaraming issues na mga lumalabas na gano'n, Pero ang sabi naman ng karamihan, ito nga lang yung pagkakataon na ang mayaman at ang mahirap nagpapantay. Pareho lang sila ng isang boto. Tama. Ang ganda nun Don, ito naman, galing yata ito sa pinanggalingan mo. Patuloy pa rin ang pagtulong ng mga pulis para sa maayos na seguridad. Saan to? Sa Bukawi, Bulacan. Diyan ka galing, So, Eagle News correspondent natin dyan, nandyan si Miraluna Dimalanta. Yes po. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Good afternoon. Okay. Mukhang we lost connection with Miraluna. Ayan, babalikan natin si Miraluna. Nandiyan pa ba siya? Wala? Okay, balikan natin. Okay, sige, mamaya. At again, napakarami kasing action dyan sa Bulacan. Diba? Dahil hotly contested area din yan. One of the. Kaya gusto nating malaman talaga. At napakarami nating itunutok na mga correspondents and reporters dyan sa bayan, sa probinsya ng Bulacan. At maya-maya po, mapapakinggan nyo yung mga balita. Marami ring reports of vote buying. So, kailangan malaman din natin yan sa ating mga reporters kung ano ang mga detaling nakuha nila tungkol dito. Alright? So, alam mo, ang hirap kapag ganyang, I think this is already a perennial problem. Marami naman, hindi lang naman dito sa bansa natin. Yung vote buying.
But what is your take on Well, that? vote buying is actually something that happens sa Asian countries, ano? Unfortunately, I have to say this, but ito laganap siya sa Asian countries. Pero pagka pumunta ka na ng North America, tsaka hindi masyado, as a matter of fact, they shy away. Di ba? Sa Amerika, ang botohan lang, ganado lang sila pagka presidential election. Yeah. Di ba? Yeah. Pero other than that, hindi mo nga alam, may election pala eh. Oo nga. But the thing is, it affects the credibility of the country, ano? Pero ito, Erica, our overseas Filipinos started their overseas voting for the 2019 midterm election last April 13. Of course, it will last till today at 6 p.m. According to the data provided by the DFA, Overseas Voting Secretary, there are more than 1.8 million registered voters. Saan ito? Majority coming from the Middle From East. the Middle East. As a matter of fact, mga 800,000 Yes. coming from the Middle East. So who would Don? Si Erica Collantes went to the Philippine consulate there and was able to talk to some of the OFW voters. All right. Erica? We are gathered here today in the Philippine Consulate General in the United Arab Emirates as the Philippine overseas absentee voting began on April 13 in all Philippine missions worldwide and will run until May 13, the election day in the Philippines, to give the 318,862 registered Filipino voters a chance to cast their vote in the midterm elections under the administration of President Rodrigo Duterte. There are more than 209,000 registered voters in Dubai and the Northern Emirates, and about 109,000 registered voters in Abu Dhabi. Filipinos abroad will elect 12 senators and one party list representative in Congress on this event. Ngayon pong araw na ito ay nakipagkaisa kami para sa pagboto po sa aming bilang karapatan po namin bilang mamamayan ng Pilipinas. Salamat po at naging maayos ang procedure po dito sa consulate ng Dubai at nawa po ay mag-participate po ang lahat ng mga Pilipino na eligible naman pong bumoto sapagkat ito naman po ay para sa kinabukasan po nila sa hinaharap. Good morning, Pilipinas. I am an OFW of Dubai. I'm here for almost 4 years. I just finished casting my vote and I am very happy. It was done very orderly. And I'm calling out Filipinos out there who are not able to cast their votes. Please come to Philippine Consulate now in Dubai and cast your votes. It is our right to vote. Mabuhay ang Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Patapos na ho yung isang buwan nating overseas voting exercise para sa mga kababayan natin na karehistro dito sa Philippine Consulate General sa Dubai, kung saan 210,000 mahigit ang ating mga registered voters, making Dubai the largest foreign service precinct sa overseas voting around the world. At since nagsimula tayo noong April 13, ngayon May 12, 2 araw na lang natitira sa ating mga kababayan. And so far, the crowd has swelled towards the last few days of the electoral period. And well, hopefully sana magkaroon tayo ng mas marami pang botante na pupunta dito in the next 2 days. Although alam natin yung limitations, being a work day both on the 12th today and on Day 13 bukas, kung saan Day 13 medyo sarado pa tayo ng 2 p.m. which is exactly at the cut-off period ng ating mga work hours dito sa Dubai dahil nga Ramadan. At nagkaroon tayo ng very, very heavy turnout ng mga voters natin, lalo-lalo na nung weekends, especially Friday, kasi alam naman natin, for many Pinoys here dito sa Dubai, 48-hour work week sila, kung kaya't every Friday lang ang kanilang day off. At doon sila nagtutroop to the consulate and to Asiana Hotel, our field voting sites, and Chelsea Hotel, our other field voting sites. We had 2 very big voting sites, isa sa Asiana, to consider yung mga kababayan natin nakatira sa Dera and thereabouts, and of course sa Chelsea Hotel, kung saan naman yung mga kababayan natin na nakatira sa Satwa at Karama. At we've had very, very heavy turnouts sa mga field voting sites na yun. And the beautiful thing about the turnout is that you'll see people
really trying to find out kung sino sa tingin nila ang karapat-dapat na mga iboto para maging senador, para sa mga legislators natin. People actually take the exercise very seriously, pinag-iisipan nila, at alam nila na hindi para sa kanila ito, pero para sa mga second generation na mga Filipinos, mga anak natin, and hopefully itong mga maboboto ng mga overseas Filipinos will magkakaroon sila ng assurance na yung talagang binoto nila ay para sa mga kapakanan ng overseas Filipinos at ang kanilang mga anak, and of course the whole country for that matter. And ulitin ko po, aanyayahan ko pa rin yung mga kababayan natin na hindi pa nakakaboto. Marami po sa atin sa Dubai ang hindi pa nakakaboto, lalong-lalo na tayo po yung pinakamalaking foreign service precinct ng COMELEC with 210,000 registered voters dito po sa Dubai at Hilagang Emirates. We had a whole month and now we have 2 days to go, and we are open at the consulate from 8 a.m. to 9 p.m. on May 12 Sunday, and then on May 13 from 6 a.m. to 2 p.m. dahil gusto nating i-synchronize to with Manila's closing at 6 p.m. And again, para sa mga kababayan natin, please come to the consulate at bumoto ho. Napakahalaga ho yung boses ninyo. It's very important that we hear the thoughts of the overseas Filipino migrant and the diaspora. Who you think our leader should be? What role does our legislators play in national development, in the lives of the Filipino? Salamat po. There are a total of 57 consulate staff who will perform the election tasks. The consulate aims to intensify its awareness campaign to further encourage registered overseas Filipinos to exercise their right to suffrage. Under the election slogan of the year, "Let's strengthen our democracy, it's our right and duty." From Dubai, United Arab Emirates, this is Erica Colyantes, 1 with 25. Thank you, Erica. Patuloy po tayong tumatanggap ng mga reports mula sa ating mga correspondents locally and internationally. Ngayon, local na naman tayo. Maayos ang isinasagawang butuhan sa mga bayan ng Northern Samar. Tingnan natin, pakinggan po natin sa report ni Denilyn Romines. Denilyn? Sa pagsisimula ng botohan ay naging maayos namang naisagawa sa lahat ng mga bayan sa lalawigan ng Northern Samar, particular na sa mga bayan ng Katarman, Pubon, San Jose, Talhab, Alin, Lawang, San Isidro at Mondragon. Mayroon namang ilang naging problema katulad ng pahirapang paghahanap ng mga pangalan ng mga botante at walang pangalan sa listahan ng mga botante. Gayunman, mayroon namang mga technical support na sadyang nakatalaga para tumulong at mag-assess sa mga kababayan natin na may ganitong suliranin. Mula dito sa Northern Samar, ako si Denilyn Romines kasama ni Iperboy Moreno, nagbabantay nag-uulat para sa Eagle News. Alright, balikan na natin ang report na to. Patuloy ang pagtulong ng mga pulis para sa maayos na seguridad sa Bocaue, Bulacan. Eagle News correspondent Miraluna de Malanta para sa detalye. Miraluna? Gabi pa lamang po ay nakahanda na po ang kapulisan sa bawat school na napagdarausan ng mga magboboto ngayong election 2019. Alas 5:30 ng umaga, maliwalas ang panahon, tahimik ang kalsada, ko konting sasakyan lamang ang dumaraan sa kalsadang araw-araw na lang ay matindi ang traffic. Yes, Miraluna. Sige. So, walang traffic ngayon dyan. Nawala si Miraluna. We lost her? Okay. I think we lost her. Okay. Like earlier. I think we Meron ka kind of have a tayong bad connection connection there sa Bocaue. Huwag na nating Pero sabihin yun ang sino sinabi niya, ang, sinabi mo kanina, wala nga traffic. Kaya ang aga-aga mo kanina nandito. Walang traffic, diba? kaya nakakatuwa. At syempre, tayo inaano rin natin yung ating mga anong tawag dito, mga kapulisan. Oo. 'Di ba? Itong mga traffic enforcers dahil sa kabila noon, full force. Yes. Andyan sila at Of pinangangalagaan tayo. Okay, Don? Ito naman, residents of Lancaster, California say love of country requires involvement in choosing who runs it. Si Love Esteban Sanchez para sa kanyang report. Love?
Do we have Love? Of course This we is have. Love Esteban Sanchez coming to you from the Antelope Valley here in California. And today we will be talking to our fellow kababayans as to what they think about the Philippine midterm election that is taking place right now in the Philippines. Let's go ahead and see what they have to say. Magandang hapon. Ano pong pangalan niyo? Ferdinand Villafuerte, Ferdinand. Taga saan po kayo? sa Fountain, California. So, alam niyo po ba na meron tayong midterm election ngayon sa Philippines? Yes, on May 13th. Okay. And I think that's election. And I think every Filipino vote counts. And I think they should be voting wisely and base their votes based on their track records. Okay. Ikaw ba, boboto? Yes. Boboto ka ngayon? Yes. Okay. So, importante ang boto mo dahil? Importante ang boto ko kasi it doesn't mean na nandito kami overseas, we still care base sa mga news na nangyayari sa Pilipinas. So, good afternoon. What is your name? Beverly Reyes. Beverly. And where are you from? I'm from Lancaster, California. Okay, very good. So, Beverly, are you aware that at the moment, the Filipinos are preparing for the Philippine midterm election? I heard about it, yes. Okay. It will be on May 13th. And so, do you think, us being here overseas, do you think it's still important that the Filipinos overseas cast their vote? Definitely. Dapat lang talaga magboto sila. Importante para sa mga Pilipino. Why do you think that is? Because I'm also Filipino. So, updated po kayo sa nangyayari? Yes. Okay. And being a Filipino here, sa tingin nyo, ang midterm election ay still dapat pang importante pa sa mga Pilipino? Opo naman. Yeah. It's also for the future of the young ones. Are there any issues that you would want to be addressed in these next elections? Any specific issues or candidates that you feel would address certain issues? No. Number one, this is the time people should vote wisely, make it for the best. We need to grow up more and improve more, and pinaka-importante, kung mahal ninyo ang Pilipinas, gawin ninyo ang tama. This is Love Esteban Sanchez coming to you from Lancaster, California, and I am 1 with 25. Thank you, Love. Ito naman, nadakip ang 38 na pinaniniwala ang goons sa Cananga, Leyte kagabi. Ayan, sa detalye, ito si Kimberly Urboda. Kimberly? Hindi nakapalag ang 38 na pinaniwala ang goons ng politikong grupo sa Cananga, Leyte. Mga alas 4:30 May 12, 2019, dalawa sa kanila ang nakuna ng baril. Base sa impormasyon, mga alas 11 ng gabi, nakatanggap ng impormasyon ang Philippine Army mula sa concerned citizen na may mga namataan na mga armadong mga kalalakihan sa Barangay Agiting, Lingaw, Hiloktogan, Rizal, Cananga, Leyte. Ito ang dahilan kaya ang mga kasundaluhan na nakabase sa nasabing lungsod ay nagpatrolya sa nasabing mga lugar. Sa may looban ng bahagi ng Rizal, malapit sa public school, namataan ang mga nasa humigit kumulang na 70 na mga katao sakay ng 11 mga sasakyan at ang iba sa mga ito ay sakay ng 7 single motor. Nang mapansin ng mga 70 na mga armadong kalalakihan ang mga sundalong, sinubukan pa nila itong ikordon. Ayon pa sa mga kasundaluhan, naka-uniforme, nagpakilala pa at nagsabing sila daw ay nagpapatrolya at ipanakita pa ang kanilang mga mahahabang mga baril. Ang mga kasundaluhan ay tumawag ng backup galing sa kampo at nang maramdaman ng mga armadong grupo na may paparating na backup sa Philippine Army, ang halos kalahati ng armadong kalalakihan ay sumakay sa kanilang sasakyang van na kulay itim at pick-up na kulay gray at tuloy-tuloy na umalis papalayo sa Barangay Rizal, Cananga, Leyte. Ayon sa mga kasundaluhan, ay pinatutupad nila ang maximum tolerance. Handa silang magpaputok kung sakaling ang mga armadong kalalakihan ay nagpaputok. Mga alas 4:30 ng umaga na aresto ang 38 katao at ang dalawang dito ay nakuna ng baril. Ayon din sa mga otoridad na ang ibang mga baril ay naitago at nadala ng dalawang sasakyan na dali-daling umalis nang maramdamang may backup galing sa Philippine Army. Ang mga nadakip ay umamin sa mga sundalo na sila ay mga tauhan ni Ining Codilla na tumatakbo sa pagka-vice-mayor sa Cananga, Leyte at ang asawa nito na si Rowena Codilla na tumatakbo naman pagka-mayor ng lungsod. Ang mga nadakip na 38 katao, 9 na sasakyan at 2 baril ay itinurn over sa kapulisan ng nasabing lungsod for proper disposition.
Napag-alaman din na ang umagang iyon ay nagpunta si Rowena Codilla at Winnie Codilla sa police station. Ako si Kimberly Orbuda, nagbabantay, nag-uulat para sa Eagle News. Alright, Don. Ito naman ang isa pang balita, detainees ng Cadiz City Jail kasamang bumoto sa National Elections 2019. Si Jovir Valenzuela para sa detalye. Jovir? Pagamat limitado lang national ang pagboto para sa mga detainee dahil sa kanila, kayagan naman ng pagboto. Person with disability na bumoto, naging mapayag gawa ang pagboto kanang alas umaga. Mula rito sa BDC Jail, Negros Occidental, nag-Robert Valenzuela sa Eagle News. Alright, Don, alam mo, kasama natin dito si Kyle, ano? At siya ang ating guru, master. Of Back to course. the master pagdating sa social media. Social media. Okay, Kyle. Alam mo na naman, nandun kasi sa kabila siya di ba? Kaya yung transition po namin ay tinitiyak na maayos. Pero ganun pa man, we're trying to reach out also, no? From members of the business community. We will hear their side. Kasi of course, gusto nating malaman ano ba ang kanilang nasa kaisipan sa ganitong pagkakataon na parating itong midterm election, ano ang epekto nito sa business community? That's true. Pero even social media, alam mo, may epekto. May epekto rin ng social media. I think we should we should find out din kung ano ang effect ng social media, yung mga surveys na ginagawa nila diyan sa mga bumoboto, no? Talagang sa mga results din, napakabilis. Kaya naman ang ating himpilan meron ding tugon para sa social media. And that is the role of yan. Kyle. Ito po si Kyle para sa aming social media updates. That's right. Hello, Kyle. Hi. Thank you, Alma and Dawn, for that. Yes, we are continuing to follow the happenings live right now, since the internet never sleeps, and neither do we. Following the social media updates, please follow us and help us with citizen journalism as we perform our civic duties today. The hashtags to help us and support us are DESISYON ng BAYAN 2019 and hashtag Eagle News. We are deciding as a nation today 12 senatorial seats, all of the seats in the House of Representatives, and all elected positions in the provincial, municipal, and city-wide areas. And let's go ahead and get to that. As you can see, we have Eagle News and DESISYON ng BAYAN open here on TweetDeck. Again, today from 6 a.m. to 6 p.m., 61 million Filipinos here at home and abroad to vote for our elected leaders for the coming years. This one is coming from Kiyot Elementary School in Cebu City via Michelle Galamit. I'm sure wherever you may be finding yourself right now in the Philippines, it'll be most likely at an educational institution, and you can see long lines, very long lines, but we can go ahead and make this work. This one, again, in Cebu City. This one is coming from all the way in Cagayan de Oro, from Richard De La Cruz. Of course, there are no arms allowed to be at the polling station, so you can see a lot of the confiscated firearms in this part of the country. There's quite a few. So for all of us who haven't yet voted, please leave your legal firearms at home. Also, as well, as we can see here, this is coming from, where is this coming from? One of the schools, actually, where Senator Grace Poe was
trying herself to vote, but she couldn't because of a malfunctioning vote counting machine. As we can see here in the footage, we can actually see the vote counting machine working as well. And apparently this is one of the many that's not performing as was expected, and you're probably seeing a lot of those in your feeds wherever you are in the country, where some VCMs just aren't performing as expected. This one is coming from Cluster 81 sa Santa Lucia Elementary School. That's where Senator Grace Poe was trying to vote. I hear she's successfully voted now, and they've transferred out some of these malfunctioning machines. As you can see here, this one is coming from San Rafael Elementary School, from Rodriguez Rizal. It says here, paper jam detected. Please remove any obstruction from the entry slots of the ballot. We still got a lot more time left to have these problems solved. Hopefully, we're being like this Lola, regardless of how difficult it is, and how long the lines may be, she's doing her part. This is coming from Edel Alas Difun, coming from Corino as well. Some pictures from there as well, from our correspondents. As you can see, some ballots being inspected. But yes, from today, 6 a.m. to 6 p.m., May 13, 61 million Filipinos. A little bit later, 6 p.m., I'm sure Alma and Don will be back as well to find out the results, but that'll be after 6 p.m. But for the time being, we'll still continue to monitor social media using the hashtag DESISYON ng Bayan 2019 and hashtag Eagle News. For the time being, while we go ahead and wait for more updates and coverages, I should be tossing it back either to Alma or Don, or to a break. Santos po. Bumoto na ako bilang Pilipino. Kabahagi po ako sa Desisyon ng Bayan 2019. Isang paalala mula sa SR Mars Bureau. Napakahalaga para sa sambayan ng Pilipino ang gagawing eleksyon sa Mayo 13 ng kasalukuyang taon. Pero alam nyo bang nasa halos 62 million ang registered voters ngayon sa Pilipinas? Mas mataas ito kumpara nung 2016 elections na nasa higit 54 million registered voters. Binubuo ito ng higit 30 million na lalaki at halos 32 million naman ang mga kababaihan. Ang overseas absentee voters, hindi rin biro ang bilang. Nasa 1.8 million registered voters. Mga dapat mong malaman ngayong halalan. Annyeong, bonjour, konnichiwa. Hello! Kumusta po sa lahat ng viewers namin dito sa Pilipinas? Ako si Ate DJ and I am from Anong Sa Inyo, a show where you can only see on Net25. You can now watch Net25 shows on the OSN channel 725. Kaya iniimbitahan po namin kayong lahat na manood ng shows ng Net25 through OSN. Panoorin nyo ang favorite Net25 shows nyo live